Video vlog test check. We are back again for another video vlog, and for this time, we're going to feature Asus Philippines ROG powerful laptop, the Zephyrus o Zephyrus S GX502. Ito siya. I-unbox natin siya ngayon at ang SRP ito is 159,995 pesos. Grabe, napakamahal na itong laptop na to dahil ginawa itong laptop to perfect for gaming sa bahay at also for me mas interesado ako siyang magamit lalo na for video editing, paggawa ng mga vlog. Itong video na ito i-edit ko siya dito at papakita ko sa inyo sa next video. So mamaya ko na discuss yung specs niya at let's unbox the Zephyrus S GX502. Okay, let's check it out, yo. Grabe, laki nito. Teka lang, paano ba ina-unbox to? Open na natin. At as usual, kailangan ko ng good pen. Teka muna. Kita nyo. Wow! Wowie! Siyempre, puro styrofoam. Ano ba to? Oh my god. Gaano ba kalaki tong laptop na to? This is it. Ito yung laptop na nararamdaman ko na. At sa loob ng box ay merong laptop bag. Merong laptop bag. Ayan. Laptop bag. And oops, nahulog na. At eto, hindi ko alam kung ano laman ito, but sisilipin natin ito mamaya. And may letter. It's a marketing demo unit agreement form. So dapat pala pipirmahan ko pala to. Okay. Dapat masoli ko na rin siya na February 7. Okay, let's do this. Unbox na natin to. So ito na yung laptop na Asus ROG Zephyrus S GX502. Yan, box na natin siya. Wow. Para siya smartphone, no, yung nakabox na ganito. Ngayon ako nakakita ng ganitong laptop na ganito yung lalagyan. Oh my gulay. Oh my gulay. Ano ba to? Wow. Sliding, ah. Sobrang nipis niya. Wow. So, ito yung laptop. Actually, this is a marketing demo unit. May mga gumamit na rin nito. But ako yung next na magta-try naman. So, ito yung laptop. Oh, very slim. Ang weird, no? Okay. Sobrang nipis niya. Sobrang nipis. At wala akong nakikita ang optical CD drive. Kasi uso pa ba mga CD drive ngayon sa mga laptop? For me, okay lang kasi yung laptop ko mayroong CD drive kasi may mga files ako na naka-CD, so kailangan ko siyang i-delete. So kailangan transfer ko na rin din siya sa aking hard drive. Lagay ko muna dito yung Zephyrus S. And dito ay may laman pa. Ito ay mga charger yata. I think this is the charger, the box. Ito muna. Manual. Manual. Parang natin yung charger, ah. Ano naman pa ba to? Ano laman? I guess ito yung charger niya. Let's open it. Ayun, yun yung charger. This is a charger. I need this. Oh my god, ano to? Ang laki ng charger, grabe. This is yung kasama sa charger to, ha. So ito, ganito to. Saksak natin. Ayan. Ito yung plug na. And what else? Meron siyang micro USB. Bakit yung micro USB? May laman pa. Ano kaya to? Actually, parang last year pa itong Zephyrus S na laptop. Napag-uusapan to dahil napaka-powerful niya. And I heard baka magkakaroon siya ng upcoming model after
few months, no? But for now, ito yung pinakang exciting part sa mga gamers. Oh my god, ano to? Okay. Pa kasi ako nagbabasa ng mouse! Kasama siyang mouse! Kasama siyang mouse, optical mouse na wireless. Wireless ba ito? Hindi siya wireless. Okay. So, rechargeable siya. I think. ROG Gladius 2 optical gaming mouse. So, kailangan natin to. Matry natin to. So, hindi ko alam kung ano to. Well, hindi ko pa nababasa yung manual or yung information sheet about the Zephyrus S GX502. Pero mamaya i-discuss natin yun. Let's focus on the unboxing. So, ito na. Pakita ko na muna sa inyo yung laman. Ito na yung laptop. At meron pang laman dito. Isa pang nakabox. Hindi ko alam kung ano to. Open na rin din natin. Okay. Sino kayo huling gumamit nito? So excited. Kasi gusto kong i-edit yung mga video ko using this laptop para makita ko yung performance at yung bilis niya. So hindi ko alam. May manual. Webcam! Oh my god! Kasama siyang webcam. This is perfect for streaming. Okay, hindi ko pa nabubuksan pero i-unbox na rin din natin para makita nyo lahat ang laman nito. Okay? Linisin ko muna ito para makita nyo ng close up yung mga gamit na ito ng Zephyrus S. So ito yung mga laman ng box. This is the charger. And here's the Zephyrus S GX502. At ito yung parang yung micro USB. Yes, a micro USB. A gaming mouse. Another micro USB. A holder and also the webcam. Malaman natin mamaya kung ano maganda. So, ito na siya. Okay, let's open it. Let's power it up at check natin ang power na itong Zephyrus S. So, okay na, naisaksak ko na, no? So, open natin itong laptop. Oh my god. Wow! Linis. So, ito na, i-on natin. Power on. Wow! May pa-intro pa siya and wow! So ito na, welcome sign ROG and oh my god, it's so sleek and so sexy. My god, colored pa yung kanyang keyboard. Oh my god, sobrang ganda. So, pagganahin natin tong keyboard, tong gaming mouse. Okay, paano ba ito pinapagana? May kakabit pa yata na something. Paano pinapagana to. Pero, mamaya na lang. Figure out natin ito mamaya kung paano. And, heto na. Wow, let's connect to my internet. Super smooth, Ito para may pagka-rubbery itong surface niya. I think para ano ata ito grip. It's like a grip. Siguro pa nag-gaming ka, hindi dumulas, tsaka hindi babakat or masisira itong surface na to. So ito na, connect na tayo sa aking internet at wow, super fast. Mukhang kailangan kong i-install yung mga ibang applications dito. Actually, hindi ko pa nga alam kung paano ko to i-optimize kasi I'm not using Internet Explorer pag nag-i-internet ako, diba? Well, sa speed ng connection ay it will depend on your internet connection at home. Doon nyo na lang makikita kung may experience lang rin super bilis niya. Kasi hardware to, it will depend on the hardware only. But kung internet nyo super fast, super bilis, here you go. Oh yeah. Well, parang mabilis yung laptop and yung internet namin ay ano naman I think nasa 5 Mbps, I think. Or 10, 5 to 10 Mbps. So, heto. Okay. Let's check out the video. New Jollibee breakfast pies. Breakfast
Wow, for the audio, buong buo, stereo. So pag-aralan natin to. Oh my god, the audio is so nice. Some things are just Oh my god. under control. Wow, ang ganda ng sound niya. Do you really think that's an earthquake? We drilled to the bottom of the ocean. Buong buo. Skip natin yung ad and let's continue sa video ko. Aking Binondo food roll. Let's put this sa 1080p para makita natin kung gaano kaganda yung resolution niya at makita natin yung performance ng screen. In the next video, mag-games tayo tsaka mag-edit tayo na video using this laptop para makita natin yung performance niya, kung gaano kaganda. Okay, 1080p. Depende nga tayo sa internet ko. Oh my god, ito na. Wow, ganda! Wow! Ang ganda ng audio. My gosh! Okay, video vlog check and we are back again here in Binondo for another Binondo food roll. Nagfe-face lock siya. Ayan. Dumating, guess natin! So okay siya for the performance. Balik natin sa 480 para mabilis. So okay siya. Mag-install tayo ng Fortnite, PUBG, Apex Legends, ano pa ba ang mga na CS:GO. Actually, yun naman mga nilaro ko puro barilan Sakto. So kasama natin ulit yung mga katropa natin at pupunta tayo dito sa Binondo. Okay, nandito kami sa Binondo para kumain. Enjoy the feature. Okay, panalo siya. It's good. So I have to figure out na lang kung paano ko i-on tong mouse. Kung ano, paano siya na-charge Ito kaya siya. So ito yung mouse. So i-figure out natin mamaya pa natin i-connect to at magamit natin. And also this webcam. Ganito siya. Ayan. At isasabit mo siya dito. Ayan. Meron ka ng webcam. Ipisin mo siyang gano'n. Ayan. Meron ka ng webcam. At ito, I think this is for the phone, I think. I'm not sure. Kasi if I grab my Asus phone, Asus phone ko halimbawa, Asus yan, Asus. Hindi, wala ay gumana. Oh my god, para saan to? Hindi ko alam kasi parang meron siyang suksukan ng tripod Okay, hindi kasi ako nagbabasa ng manual. Okay, dito ata yan ayun, yeah, it's for the webcam. Yeah, kasya siya I think. Ayan ayan, webcam, it's for the webcam. Nice. I guess mag-research tayo tungkol dito, no? So ito na guys, Asus Zephyrus S GX502. So yun, that's the end of my video vlog. Sana nagustuhan nyo ang feature natin ng Asus ROG Zephyrus S GX502. At meron tayong parang video series tungkol dito. So gagamitin ko to everyday at magpo-post tayo ng review
bago natin isolid ang laptop ito. So, thank you Asus for lending this at maka-experience tayo ng powerful laptop. Grabe. Total na ito is SRP nito ay 160,000 pesos. 159,999. Grabe, mahal. Grabe. So yun, don't forget to subscribe, like and comment, and I'll see you at the next video vlog adventure.